Ayan na. Welcome back to my channel. Ito ang libangan ko nung mag-lockdown. Nahinto lang nung nakakalaray na. At sa inano ko na rin kasi to, nilagay ko na to sa aking box na sewing machine. Tinanggal ko ulit kasi may mga punda pa akong tinatahi, kaya tatahiin ko muna ito. Yung mga mahahaba to na punda ng unan, yung mga alaga ko wala na silang mga mahahabang unan, kaya ang ginawa ko, pinutol ko. Tapos di yan, dalawa na siya, ilalagay ko sa box ko. Di magagamit na doon sa bahay ng apo ko kasi yung unan niya maliit lang, kaya ito tahiin ko. Sayang din naman, hindi rin naman nila mapapakinabangan to kasi malalaki yung mga unan nila dito, kaya tahiin ko, pagtiyagaan ko muna. Ilagay ko sa number 4. Itong sewing machine ko guys, ano na to, 16 years ko nang kasama to. Nung maliliit pa yung mga alaga ko, yung mga uniform nila, ito ang ginagamit ko, mananahi. Kahit hanggang ngayon, yung mga pambahay nila, mga damit ng amo ko, na may mga butas, ayan. Ito ang gamit ko. Yung isa, yung bago kong sewing machine, nilagay ko na sa box ko, nandun na sa bahay sa Pinas. Doon ko na yung gagamitin kasi malapit na akong umuwi. Kaya lang, itong sewing machine, hindi siya pwede yung mga makakapal at maninipis. Kailangan yung tama lang, yung mga ganito lang. Sinisigsag ko siya. Parang overlock. Overlock ko siya. Mahapdi lang yung mata ko kasi wala akong salamin. Last year nung mag-lockdown, ayan, araw-araw ito yung pinagkakaabalahan ko. Wala na akong masyadong trabaho kasi wala namang plantsahin. Puro nandito sa bahay ang mga tao, kaya nananahin. Mahilig kasi ako mag-repair ng mga damit. Lang ako manahi guys nung high school. Ayan. Parang gumawa kami ng project na punda sa school. Tapos nanahi kami. Yun nga lang, yung makina dun sa school, hindi yung ganito na dekuryente. Kailangan na apak-apak lang. Ito, dekuryente siya. Ito yung apakan. Yung sa amin noon, yung sa school, ano lang yung mano-mano. Kaya una mong pag-aaralan, pag gusto mong manahi, yung paglalagay ng mga sinulid. Ayan. Kailangan matutunan mo yung paglalagay ng mga sinulid dito sa ayan, mga ganyan. Dito ilalagay mo siya. Ayan. Tapos, yung pagmi-measure. Yun, ang napaka-importante, yung pagmi-measure. Kasi ang pag-aapak-apak sa makina, madali na lang yun. Pero ang pag-measure na ako, kailangan alam mo lahat kasi hindi magkakasya sa iyo yung damit mo pag hindi tama ang measurement. Lalagay tayo
tayo ng sinulid sa winder. Parang ganito siya. Ayan siya, oh. Ayan, naglalagay tayo ng sinulid sa winder. Ito ang winder. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Kailangan hahawakan mo siya ng maigi ang sinulid para hihigpitan ba. Ayan. Hahawakan siya. Kasi andito yung winder. Ayan. Para mabalance siya. Aw, init. Ayan. Diba? May punda na ako. Punda na pala yung apo ko. Pang maliliit kasi na ano to. Nauna, no. Punda na. Ayan. May punda ng aking apuji. Apat ito. Siya lang to sa una niya kasi maliliit. Ayan. Palit-palitan na. So, ayan na. Ayan na guys. Ayan o. May apat na akong punda. Ayan. May tatahim pa ako isa kong bestida. Mapapalit ako ng sinulid. Ito na naman kasi hirap ako magpalit ng sinulid kasi yung mata ko hindi ko makita. Ang hirap pag matanda na. So, ayan guys. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Salamat. Bye-bye!